guys, for today's video, so mag-unboxing ako ng panibago guys. So, kakarating lang ng aking mga orders kasi kailangan ko ng panibagong gamit. So, since nag-resign na, kaka-resign ko lang sa work guys, siguro mga 4 months na. So, nung nag-resign ako yung mga gamit ko, wala na, tinatapon ko na kasi sira na yung ano ko, yung lunch bag, kasi yung tubigan ko expired na. And then, yung baunan ko din nawawala na dito. So, for today's video guys, mag-unboxing tayo ng aking mga gamit sa work. Kasi kakabalik ko lang sa work guys kasi so, ang plano ko kasi mag-VA sana, kaso ang hirap talaga makahanap ng client kaagad guys na walang experience. So, inisip ko mag-back to corporate muna ako bago dahan-dahang maghanap ng clients. So, charan! So, tatlo to guys, yung i-unboxing ko ngayon. Nakarating lang to yung nakarang araw. So, unahin kong buksan guys, this one. Yung pinakamaliit. Tatlo to guys, so, bubuksan na natin. Charan! So, lunch box, tama. So, dalawa na guys, in-order ko. Kasi yung isa yung in-order ko, mabilis masira, walang pamalit. So, dalawa na. So, in-unboxing ko na. So, kasi gusto ko na siyang gamitin agad. Oh. So, dalawa in-order ko, blue and gray. Kasi yung order ko na nung karaan, gray. Hindi siya ganun matibay. Hindi siya katulad ng nabili nung dati ko na matibay man. Ito ngayon, hindi naman siya gaano. Yung zipper niya maliit. Yung nabili ko nung before, malaki. Malaki yung zipper, hindi ko kaliit. Mabilis kasi siya mag-open. Ayun. So, this one, isa. And then, isa, dalawa. So, dalawa guys yung in-order ko para sabi ko, if ever masira yung isa, so may pamalit ako agad. Hindi na bago ako mag-order. So, okay. Dalawa na in-order ko. Hindi siya ganun katibay. Pero pwede na din. Tcharan! So, dalawa siya guys. So, ito yung una. Pangalawa. Ano yung pangalawa? This one. Ito yung pangalawa guys. Buksan na natin. Kasi papasok ako sa work guys. Wala na akong baunan. Wala na akong tubigan. Wala na akong lunch bag. Kasi ang plano ko kasi sana sa bahay na lang. Kaso mahirap talaga makahanap ng client agad. Sharan! Cute pala siya. So nag-order ako ng lunch bag. Lunch box. Baunan baga. Buksan na natin guys. Sa TikTok to siya guys. Ano lang to? 65 pesos. Tadaan! So, tatlo pala siya. Sakto lang kung baunan ko, oh. This one. Tadaan! Ano, nabibili ko siya sa TikTok na akala ko siya. 65 pesos, guys. Cute pala nito. Hindi ko lang marunong magsara. Tapos ito naman, if ever may baon akong ulam. Ang cute! May pinaka-cute pa ito ata, lagay ng sauce. This one, ang cute. Na-amaze naman ako sa cuteness nito. Sabi kasi doon sa TikTok, maliit daw. Pero for me, tama lang. Ayaw ko ng malaking baunan. Kasi yung vlog ako cute, tas yung baunan ko. So, tatlo siya guys. Nasa loob yung isa. So, ito yung pangalawa kong ano guys, unboxing for today's video, baunan. And last, but not the least. So, ito naman guys, buksan natin. Sharan! Wait, bubuksan natin. Kasi gusto ko nang magamit dito sa office eh, kasi yung baunan ko doon naman lang, Nature Spring. Ay, yung tubigan ko Nature Spring. Kasi sabi ko, di pa ako naka-order ng lagay ng water. So, ngayon, oh, yung ganda nyo, guys! Sharan! Stay hydrated. May nakalagay pa. 12 hours hot. 12 hours hot. And then 24 hours cold. 650 ml. Sharan! May lagayan siya, guys. Ang cute. Ito na yan, buksan. This one na lang. Wow! Sharan! Ang cute niya, guys. Ganda. Akala ko may design. Wala pala. So, 650 ml to siya, guys. Bali, yung original price niya is 200, ano yun, 232, 34. Basta nag-sale lang siya, guys. Nabibili ko sa TikTok ng payday sale na 192 or 190, mga ganun. Wow! So, dito yung bukasan. At ginanon ko pa. Ganun nga dapat. Yung cute niya, guys. See? Ang cute. Ganda, oh. Okay, so, ilagay na natin, guys, yung holder niya. Kasi sabi ko, walang tubigan sa sa branch. Tapos, ako lang yung walang tubigan doon, yung mga kasamahan ko. May water sila, ako wala. Ang problema naman pala, hindi ako marunong maglagay. Like this. How to put this one? I don't know. Do I need to open this one before I put this? Ay, ganun nga. Tama. Tama yung ginawa ko. Bago ko ilagay ito. Okay. See? Tapos, ganun. Oh, see? Ang cute! Oh my God! So, ito lang ang aking orders, guys. Unboxing for today's video. Order ko sa
TikTok. Sa TikTok ako nag-order guys, yung iba sa Shopee. Ayan. This one, itong aking last order. Meron siya dito. And then itong baonan. At itong dalawang lunchbox. Shadan! So ito lang aking unboxing for today's video guys. So sana supportahan niyo pa ang aking mga susunod pang mga unboxings, mga vlogs, at kung ano pang aking mga kasunod na vlogs. Sana maglalagay pala ako ng link dito guys kung gusto niyo mag-order sa aking YouTube. So pwede rin kayo mag-order doon. Ilalagay ko lang sa link. Then meron din ako sa TikTok kung gusto niyo guys. So ilalagay ko lang din sa yellow basket kung gusto niyo. So bala na kayo guys mag-order. And then salamat sa panonood. Sana subaybayan niyo pa ang mga susunod na vlog. Kung gusto niyo mag-like, share, and subscribe, pa-subscribe na rin sa aking channel guys. Salamat sa panonood. God bless.